بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل رسله وخاتم أنبياء محمد الصادق الأمين المبعوث إلى الأحمار والأسواد أجمعين، وعلى آله واصحاب حملة لواء الدين ومن تبعهم بإحسان من الأئمة والهداة والدعاء والأتقياء والصالحين على كل من سلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، حياكم الله جميعا، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli mga taymangud ko agama Islam, masing-masing pagsyukol na to pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinyari kita niyo masing-masing na biwusan kabuhi salta yari na to na usaling kabuhi akawayaan niya. Matawad manusia nag-aanangan mabuntol, matawad manusia imuhat-huhat mabayaday sab sila katutan yung amin dumhadlaw simusujud patuhan. Sumagawa in Allah subhanahu wa ta'ala pagpiyon nin tao amuin paragbuson niya tao ay dagbus na isab tawasal ay tining kamaksuran niya to amin paragbuson niya tao amin sumujud patuhan. Grabe sab kawang biati mga turi magsujud patuhan binatang we ako nagyan ay ikaw nagyan yan. Sumakawa matawad bang mo dungdungan ng katanyaw nangangarap sila lang na sana mabiya ako biya kaniya, sana maging katulad niya ako, marunong ka rin para magtagalog. Kala ko hindi. Amin mabiya ako singkataan lang niya, amin mabuntol dumadlaw simusujud patuhan. Sumakawa in Allah subhanahu wa ta'ala pagpiyon nin tao amuin sumujud kanya iwan sinamuin hidayatan niya. In Allah subhanahu wa ta'ala amu paisab hindi niya pindahon amuin asal na Muslim, walaupun imbukun Muslim pindahon sin Allah subhanahu wa ta'ala bang niya pindahon ing kahalan niya. Bisan pabiyarin ing kaunan niya kalkalan magraragbi atawa ununo na bisyo ing kaingatan niya at akala bang siya magtawbat magbalik loob siya pa Allah subhanahu wa ta'ala ampunon sa sintuan tarbulala minsal ta hidayatan siya. In Allah subhanahu wa ta'ala bang siya maghidayat pamano siya tanto sadyari laung sin Allah subhanahu wa ta'ala dami kanin tao paghidayatan sintuan amin piun niya sawabin hidayat bang sadya kakausan si mga manusia amin bihon impalkala hidayat matawad milyoner mamis impalkala hidayat tasupaya muntol. Sumakawa in Allah subhanahu wa ta'ala pagpiyon ni manusia amin hidayatan niya, pagpiyon ni manusia amin magtag-ipon kanahiban himina nga diakan niya. Aw niya masulmay nino ko si manusia long mukano-kano rasya yung drug addict sa untag na biyayaw long mukita kunay nakaw na long mo drug addict biyayaw nang siya God addict. Biyansahan bang mulong kita unsan sab may tapin na ng kahalan sa blog sallallahu ta'ala la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hati na Allah subhanahu wa ta'ala di niya pindahon ing kahalan sinhambuk ng katutan niyo sahingga suway sa magpinda sing kahalan niya. Hati niya bang imano siya matali niya susungon ing kakahinang niya wala imamo ing kakahinang niya wala kimugdan matali niya susungon lang magtawat siya patuhan. In Allah subhanahu wa ta'ala pindahon siya bang niya pindahon ing kahalan niya. Aw niya mano siya bisan pasandumadlaw nag-iibadat dira magkahalin masi-masiring hinang bisan ni magmasbuk dira maingat bisan ni magsambahayang amin magpajukop singkulang dira maingat sawab may taing kaniya to nag-iibadat na siya sa di sa mabaya amin sumungin panghati niya di sa mabaya amin mapahinday kakahinang niya sawab o niya masul bang mulangon in tao naghihinang singkalaungan amin yanon niya amoy sablongin jagan amin tao nag-iibadat sarang isablongin jagan amin mangoy nag-iibadat may taya ko tayo mangud ko agama Islam ikaw injagahan nag-iibadat hasupaya yung pag-ibadat mo masampul na way pagduara mo ikaw padrat sinallahu ta'ala sampul na yung pag-iman mo sampul na yung pag-ibadat mo sawab mahunit galagan na nagtuad kong kisa jakaw nagsujud sa jakaw wala mo kiingatan wala to kimo gani pagsujud mo
Amon niya rin suwayang karamay talong mo biyak kita sa jen tiyutudyo. Bukun saan ikaw yung tiyutudyo, Brad? Sa ikaw sa jen piyatumtuman, sawab may kalasahan ba kaw? Banyan ko rin ang kalasahan nila sa kampatumtuman. Inallahu subhanahu wa ta'ala bang na hidayatan ni manusia. Mainuhin na sadya ko, bigla na siya mano pa masjid, bigla na siya mag-ibadat, bangin taw hidayatan niya. In Nabi sallallahu alaihi wasallam intuyo niya magdawa kan Abu Talib, amin amaun niya, timuyukan niya amin nagdepensing katan pakaradyaan bang mansari mapuy nga si mga Quraysh. Sumagawa amin hawak tuman na sakit ya Abu Talib, impangasubo ya Abu Talib nakasud bapaka may Islam wayroon. Sawab may ta, sawab simbiyabog bukan niya long niya, dasim mga tay manguda, beras hindi ka ito jima jaturasan. Long na ikaw lang nga rumungog pa mga kahuruhan yan. Ay ikaw lang nga rumungog pa mga kaustaran yan. Insilan lang niya mamindahiyan sing kakahinang ta. So in nakauna ka na Abu Talib, biyat tuloy sabihin nangyari. Long na maguno ka dumungog ka Muhammad. Pasaran mo lang yung pakibin mo lang yung kamaasan ta. Pila tahon ta piyagtuyuan paguslong yung pasaran mo. So biyan na jima jaturi ka to. Ang kanda bang kau magdawa, bang kau magpasampay ununin karungukan mo mga suy-suy, ay nako magpikil. Sawabin mga yan, jima jatu yan nakahalan sin Rasul, jima jatu yan hamasa sin Rasul, in mga pakaradya na milong niya, ay ko lang mga silalong nga unuwing kasabutan yan, bago-bago ra silalong nga, di mo rin nga, panyakani na niya, pag-uslo nga pagtuy mamiyat ka to, arolong niya, mga tao yan, ikaw magdungog. Suway lang nga dita, pindahanin pamain ka to, sing kamaasan. Harun maya namin ni Abu Talib long sinabi pamung kaya ko lang niya amang ko pamung ko sila ilaha illallah. Di na ikabong at tinating pangaindila niya sawab susupultan si mga temangud niya aming mga juhala ay mga temangud niya jahilong niya kamungog ko kaniyang kanu-kanu rayaon uy anak kong tayaon in kita iniliasan na rin di biya pag-uusaan mo rayan yung kaptangan dunguhon mo oy ay ko lang rumungog ka niyan kalauhan ka biara ka to bang ano nagnasiyat bata bago nagdawa isisablong ikaniyaon kanu-kanu rayaon kakitaan ko sa lang nga masulendo lang nga mag-rugby kakitaan ko sa lang nga matulong nga rumag si Siabo di mo mablim bisan sa tagnarakadik ato mag-rugby at takala na nga ginanuntutil mo hidayatan sintuan suwera ko rumungog ka niya bang man hindi ungog mo hapangin do sin Rasulullah sinallahu ta'ala lang nga ay ko lang nga magdungog nawapat sa jatuan ni Abu Talib wala kahidayatan sampai rimut timur nayat kan Rasul sallallahu alaihi wasallam la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha ya lang ya Muhammad tantuto di kau makahidayat ay syusyuin kabayaan mo bisampain kaunan kalasahan mo kakasihan mo kanungnungan mo tantuto di kau lang makahidayat walakin Allah yahdi man yasha malain ka ni maghidayat Allah subhanahu wa ta'ala syusyuin kabayaan niya ang kandaon niya masul biya ka mo magdadawa ataw ay syusyuin magdadawa ka to kakitaan ta sana long may mga tablig ini masub sila ini magkato magdasintong kang matumari sa ina nakasawayan meron lang kay hidayatan meron napipinturo ang sambihan karungukan tabis sara imanga ini kurik sumagawaya ko nag-aagama ay mo jagay intaw ay nag-iibadat ay mo jagay in pamilya niya in kampong niya sa injagan mo amin baran hinang niya bangman kimusugin pag-aagama ibang pag-iman niya simujud patuhan biyasin nabi bangin katan sahabat yung dunganin amaun niya in kampung niya di dumayaw in mga sahaba sahab may ta sa injagan si mga sahaba amin Rasul kakahinang sin Rasul ibang pagpasampay sin Rasul na di mayaw in mga sahaba miyakad kanya so in kita biat turaysab bangin kita nagagama injagan ta amin tao nag-iibadat bukon amin tao ay nag-iibadat injagan mo kumusugin pag-iman mo kumusugin pag-agama mo hasupaya imahinang intiranan namin pagsujud mo patuhan ang problema rika to injagahan yan on yan masul jaganin tao katan wherean sila lang nga magdawa dyasan wera kasabutan iban titawa lang yung mga pamilya nila mga tablig lang nga magtuyo na sa lang nga magdasintong kang pangakakimban kapuan yung mga nakasawa lang yun dalang rin mga magsambayang
Ang sambihan. Ayaw na. Sa injakan mo, wag siya pa makusugin jamayaw mag-ibadat, amo niya nubsiwan mo. Bang mani sabi na makaliw siya ng asulga. Aw nang kaya na mag-ibadat, magpakaliw rin siya ng asulga. Sawab may ta, intaw mag-ibadat, buko ning katan mag-ibadat, amin makasudsulga. Grabe sabkaw. Uy may ta, sawaban taw magsambahayang pahil-pahil, ang taw magsambahayang langog-langogon niya. Aw saon, pat bebeta sintuan, fawailul lil musallin. Kabinsana na mga taw magsasambahayang, alladhina human salatihim saon, amin mga taw magpapahil-pahil sa sambahayang, biadin na yung taw rin magsasambahayang. Habiyayon tayo mangut ko kama Islam. In topic sing kita no asal wala na tura na pindah, sawab wala na to na ubusin tafsir sin suratul Muddathir. Habiyayon masi kita topic ta sin pagyanong pagdawa. Sawabing pagdawa matawd siya klase. Matawd siya injaginis. Amin tungod sin topic na to sin last week. Actually, bukon kita nalawong nagmana, sa nalawong kita nagtawsog. Nalawong ako nagtawsog. Meta ko, brad, nalawong nagtawsog. Apang hati ko, impagyanong tikod-tikod, amo na yung buko-buko, do kayong tuya. Pag sakalit yung tikod-tikod amin ini, amaon, yarin buko-buko. Lain hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, buko-buko tuwi, bukon tiya tikod-tikod. Ang kada nalawong kita nagtawsog, bukon nagmana. Bangsa pa maon mga wala namin nakarungog at tawadyungog ng tikod-tikod, ando magmap ka mo, wala kita nalawong nagmana, nalawong kita nagtawsog. Sawaba pamaham ko, imbuko-buko, dama to patukod-tikod, lawong kusiwo da. Sawabin natali ko, bangsa pa malawong ko nini, buko-buko, bialong kubukong klaro. Mandari rin sa bangsa pa mabuko, lawong kusuwa yung juice. Ingwa namin ang sa buko juice. Kung ikaw maon, lawong ko biyari magtup. Bilang ko magtup na pagsakali suway ito'y abuko-buko. Sabi na dis Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-isbaru fil izari wal qamis, magpaliulong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam lang habuko-buko. Hari nga buko-buko, in hadis na hadis sahih, baka jagas na ito na siya sabot na kauna. Habuko-buko lang sin Nabi, amin makaliw yung panamong niya. Minalizari ring pilizari ring hapanamong wal kamis, deng hakamis naman, deng hapantalon. Lamod na yung karot ni Sintolda. Uy, may tayo sa brad, makalamod yung karot ni Sintolda. Di mo mablim. Galangan na wayrong panto na nagpatahi siya. Sawab si kamiskin. Uy, wayrong gaw si pami panto. Siya pagpatahi aon. Uy, brad, si muday na nakasimpiatahi mo yung simpanto. Pamihan na panto mo kung nakarotin tayo. Ang sambihan. Bisan paunin piyana mong muunin siyulog mo karot na katulda na kapantalon kakinisan. Long mo hadisan, may nasabot long mingkuan. Yung pantalon. Nawang sa pa may pantalon, meron na sabot di sa manjari daw magsambahayang sa tuwan jaid siya sawabing pamakayrika to pantalon naon yung kung nagpawalong niya ay ko lang nga magusos magpawasin hadis yan long ko may tao sa puno siya yung panghati mo long niya pamaham kulong niya magpaliw lang nga rin nga buko-buko long niya suway sa jalong niya sumambahayang amin di kita magpaliw long ko kaniya bang so pa maaw na may tahadi sambuk sadya amin suway sa jasan bahayang ang pamakajari di palyohon nga buko-buko ikaw na idol ko long ko kaniya ikaw na idol ko bang longkon hadis kapawa mukha ko amin suway sa jasan bahayang ang pamaampa di manjari palyohon nga buko-buko bisan ako mangdit yes bisan ko mangdit bisan uno klase pantalon yes bisan uno klase pantalon ingkay wa na ba yung magpantalon Levi's itakin pasan pakitaon da kumaningan 501 ipakitaon da kumambyan na ini ko brad pagtaki mo ang pakita mo yung 501 yung tawagin may pagdarag niyog na dayahan yung tawagin barang kay mo brad pagdarag niyog pantalon salida pantukatan suway dilimyuring abuko-buko laong ko kanya bang ko makapagwahambok sa jahadis ikaw na idol ko kasi mambagim yamin sa ajang-ajang at tulong ay nakulong nga magasubo ay nakulong nga magaydo sa asuwa na lang yung sheikh yun mong part 3 nabi yung part 3 na ini part 3 na yung topic tayo ini part 3 basta kaw nagsulog jogging pants pantalon gamis suway dilimyo rin nga buko-buko bang siya tuan limyo review ang tawin hadis aming kisanta dyan bukadis aw nang bukusog si mambahayang
Pagubos kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagkita sin Nabi, iyan sin Nabi, idhab patawadda. Diak sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kapag ayun niya balik, pagbalik sinusugyaw, diak pesab sin Rasul lang niya, idhab patawadda. Balik ko lang niya pagkapag-ayun. Pagubos na nga suwin ang bukusog ka na, ya Rasulullah, malaka amartahu an yatawadda. Uno'y sablongin kay mulong niya, diak mulongin usugya to kapag ayun mo balik. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, soblong ngay nusugyat tulong niya, inkaunan niya long niya si mambahayang limiliyo, impanamong nga rin abuku-buku. Angkan ko sa lang niya diak. May talang ya Rasulullah, sablong nga, inna Allah ta'ala la yakbalu salata rajulun musbilun min izarihi. Sawablong sin Nabi inusog long niya, inna Allah ta'ala long nga sabon nato, di siya manay-may atawakan di niya taymaun, intaw magsambahyang limiliyo, in panamong niya ring habuku-buku. Kabuka buku-buku sadya. Nalong kubiyaon bang supamaon hadis mo, pakwaan nawang suy sadya sumambahayang ang panilayson. Long nga, guru ko walang yung nasulong ko sing guru mo. Ada pakwaan takolong ko hambuk hadis. Riwayat al-Qur'an Abu Dawud. Syahilong kay Syekh Albani. Dungog kolong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, man jarra minha syai'an khuyala. Lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam bisampay kaunan niya panamong pantalon, panamong gamis, panamong jogging pants, katanununo klase panamong hatakala rimi uling abuku-buku. Lang sin Nabi khuyala, in mga tao yan takabbur. Duwalan saan kitawang kita yano nabuhan. Abuan pa isab kolong ni rin kako. Sa wala mo tituan kay ingatan, limiliw, lawit in abbo mo rin sintaw at sabmayta, limiliw impanamong mo rin abuku-buku. May talong ikatuan niyo ni Minang Daysam. Ulan ikatuan mo, simingod ka. May tawang ikatuan mo, simudnar ka, makad ka. Di sana. Oo, namita ko simingod ka niya. Bang sa pama siya nagbusbil, nagpalosin pala mga tikot, buku-buku. Di saan kita mawaya? Sa dalilon niya yan, graduate siya lang ang waula. Pisan sana uno graduate. Long Fudail bin Iyad, in alim masih jahil, masih awam, sehingga suway niyang gautanin ilmu na pangadji niya. Bisandan haunu graduate hula, hatakala lima langga sinsarain intaw ini awam. Awam intaw yan. Ay kung magsusulong mo sila, jackpot sila ni alim na. May tapal namin alim, may magpakasudnar ka alim. Ay, kasi na alim, dua klase, on sa alim, on alimaw. Kasi mga alimaw, ini mga alimaw, may mga tao lima lang kasara sintuhan. In real alim, anting kataan ulama, nagitifaking kataan ulama, haram hinukuman sintaw magpaliw, habuku-buku simpanamong niya, sali din pantalon ni Bansing Gamis. Bisan ako manaw? Yes, bisan ko manaw. Bialong muka tuan badoy kita turun, bang biya dilim yung abuku-buku, biya di magmat si Bansin biamin pul maku, ang sambihan. Brad, bisan musan unuhon man ko badoy rakaw. Bangkan nit magpul, masal nit dakaw. Bangkan hansam ka kahit hansam dakaw. Dalawang mo masulong mo chicks pagoturon nila yung pulma. Napulma muna dyan pawayaan matubok na rakbus mo. Biyari naman kaway pulma naguhubo. Di na ko kawayaan niya. Pasal pulma yung kawayaan niya kay mo. Ihan, ay mo natali ang pulma yan. Tuwan ang palabi babay rin kaniya. Ang bukbaway pagpalabi mo rin sisarasin tuwan. La ilaha illallah. Inunit si magsujud, bagus palabi mo ang bukbawahira at jalimim di sa japalion mo abuku-bukuin para mong mubrikan na kau. Ang pa sa baway ruwain, Brad. Mataod pa. Ununan ang bukbaway ko, musan na kawaway. Biyayaw bukunat baway. Sampil nagdagbus baway, unda. Lubak ka na ng mga dagbus baway. Yan ang dagbus na mga kayo baway. Matisap ka mo katawawon. Sabihan. Asa na bawayra? Ay,
nakukuha na mga Samal na siya babae. Lang si Samal, bisan kahit Samal lang may pusong damdamin marunong masaktan. Ay, kung magusto siya ba Samal? Bisan sa inyo lang nga Samal lang nakakaiskisa, mawala pa ismilikan. Na, reog ka isap. Panay mo ka mo dito ka dialog. Katumtuman kami Samal dito nagdawa kami. Aso, sumambayang na kayo lulong yung dua Samal at tuwian Jumaat na tabit na mo naguruds kami. Pagubos, liang sinimam. Tabi ang mga imam lesa ba? Long sinimam, ako kang maripalaw. Sumambahayang ba? Babaya kami sumunsulo ka. Long sinimam, ako na lang nga tao sugalong si sulo, kaya na kami sumud. Long si Sama may, tas sabi nga kita mo. Na, miyaki sa minimam. Ay na kami nga, buwa ka mo. Mayta, kama mo lang nga luluwa ka mo sintuhan. Allah ilaha illallah. Pangintaw mag-ibarat po laho, may mo na ba isa planga? Sawa binaka may Islam, wala nagpiin, ikaw tausog sa rayaw-rayaw, kawakama sa yoro ko bangsa, ikaw tapayat sintuan, innama akramakum indallahi atqakum. Sabon na ito rin labi marayaw ka, amin labing kabuka patuhan. Ay, biyayaw na si Tangkay, matod na hafid sa mali, kung mag-usos. Naunang buksa mali kapag tablig matto. Laong niya hamasa, laong niya, wala pa ako nakapag-akama. Bang ako lang nga magdana, sinista ko lang niya. Ipapasa ko lang niya hayro. Kawaon po lang yan, nista ko lang nga sintawsog. Biyawon lang nga, nag-akamaman ako. Gamis ko sa diyang kakitaan, dumakan ng tawsog. No, tamo. Ang kanalong nga kamulong nga samal, pag-ibarat na kamo, at mukhang tawsog kaninyo. Sa may tawang nga magtablig ni mga samal, magdaro ka na sa tawsog kami na mag-isambahayang. Yan ay sablong yung mga tamling. Yan, yung tamling, mangudyo-ngudyo pa rin pa mag-ibadat. Yung mabli mo, hidayat. Ang karay magdawa, ay mo piya, bisan isyo. Habiyaya, umbang mo dungdungan ha, biya makusog na mag-ibadat ng kating balik Islam. In kamasan tato na mumong sila na kaunalong niya, bisang pantuktukon tama-tamaon long niya, bangal lang nga sa long nga kafir na sanlong niya. Yaturi mo at tumaka di mga suy-suyat to. Sawab, ng balik Islam masul, pagbalik Islam nila, mag-ibadat sila, mga di sila, lumami pa rin kato. Habiyayong makasipog. Balik Islam, may ingat pa magbasa rin Quran din kato, rin nga taw-tawsog. May ingat pa rin kato. Hampawang tan kakitaan ni mga balik Islam, yanong terasan kafir. Sa anong gimit magtawsog? Kafir daw ka mo lang nabisan sa kamanag tuadtong kirumaglaw. Nawang mo ikaw pahadis sin Rasul, intaw real kafir, amin taw rin magtiti, amin ni magsasambahayang. Bang mo bang amin, real amin mo kita pahadis. Sa pamahamta, bisan pabalik Islam, pamahamta kafir daw silalong niya. Silalong nga mga satro da. Naway mo kiingatan, bisan pambalik Islam, bangyan kimusog ipag-ibarat, wala bisan maraw rin kayo mo. Ang problema kasi kato ng bangsa tawin hindi ara, I'm proud to be a tausog. English ping kayo mo nan. Tausog kita nilong, kilala kita bisan hao no Manila. Tanda lang niya kakilaka, tulong gagandilan kita ini. Kurek, itanda sin pagagandila mo sa birtuan, giyaos mo, may tako sa makayang, balari ko magsambahayang. Intaw rin magsambahayang tausog nagguguwal panunggod patuhan. Sabmeta, way saan isyo tausog asumum unin hukuman sambayang minsan wajib. Sa diya magsambahayang, lisan. Panunggod din tawihan. Jari na mga tayo mangut po ka Islam. Pagkintapik sing kita no pagdawa, amin natap siya sin wathiyaba ka fatahir. Inya to extra sa jama sin introduction ta brad. Gara kahawa to do ka sayo in waktu ha. Anakaw na tiapsir tamin wathiyaba ka fatahir. Lawngi al-Azri al-Kandi an Ikrima an Ibn Abbas annahu ata rajulun fas'alahu an hadhihi al-ayah. Riwayat ringkan Azlih al-Kandi an Ikrima an Ibn Abbas. Long niya ipagtapsil na sin wathiyabaka fatahir wang ta ikaw pa literal meaning amin kamaksuran to sin maksud sin wathiyabaka fatahir amin hamasain rasul nagda'wa amin hamasain rasul nagpasampay wathiyabaka fatahir ya Muhammad palanua in panamong mo bangkaw sumuk patuhan iwan bangkaw sumuk magdawa pa mga manusia.
Bimana bangkau sumambayang biya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an amin di matungin ayat ini. Amin di matungin ayat ini iyan ni nambukusog anqa li thawbik wa atqa li rabbik. Amin hambukusog di matungin iyan niya long niya bangkau long niya sumambayang bangkau long niya umalupatuhan ando palanuha impanamungmu. Bangka sumambahayang suway malanu impanamungmu malanu deng haunu balanu deng habayan haram malanu deng hinang maksiat buku deng hamang imbajumu tiakawan bangko simambayang imbajumu tiakawan di datemo ni sembayang musnallahu subhanahu wa ta'ala sawab may ta impanamungmu tiakawan buku deng halal nalabrat ang salong nga masul dihilan akulong tamungun wayrum panghati ko simbaju yung tiakawan waya to problema sabang mo kahati yung tamungun yung tiakawan ay mo kawaah iyo balikan kaniya yung problema kasi kato palabiyon tapasanin pagkawata tamungun dahil sinibada tapalaw subhanahu wa ta'ala sawab lang nga mahal ka lang yung badyo biyaon bangko lang nga mami mga bench baba na lang nga upat nga atos nasuway lang namin tayo maunta na yaon wat qali rabbik iban lang Umar palandu at turing kabuka mo palaw subhanahu wa ta'ala harihay niya tafsili al-azli al-kandi wan ikriban ibnu Abbas in tafsila lang na sinwa thiyabaka fatahir la talbasu ala ma'siyatin wala ala khadaratin ay mulong niya usala impanamong mo pag ma'siyatin ninitamungon mo aming pagdadawa hatawakan lang niya ayaw mo usala imbadyo mo amin na hainang bibiyayaan haram hatawakan dahinang ma'siyat dahon mo magdawa hati na bang sa pamaintamungon mo magdawa kaw suway malanu impanamong mo malayo ring haram malayo ring hamanga bayan riba iwan baya si 5-6 suway di marahin tamungon mo rito sawab lang yabang mo narahin ni useless yung pagdawa mo ang kankalagyan impanamong mo bago bisan pa sa pangadaan hatakala impanamong mo ring halal amo nyanin sa rayaw-rayaw amo nyan lami maraw in problema kasi rikato aw niya masulwang yang kita magsambahayang at tawa ka magdawa piyon tasanin tamungon daan-daan piyon tasan pagubos yan bang pagpisit tamungon daan bang nga umalop pa mga nakura iwan la ako simbrad mo ibang badyo mamamura ko man ibang pag yan gitano ko lang yung badyo ko signature doon ba't matuwa ko pa nakura bang humalop pa nakura maluman siya madyo sindaan sabang niya maripatuhan maluman isab sa madyo bago sawab may tayanong may sabsing kaywanan unoy sabing kaywan nang hailaya yan isab kita biatong kanawin na magbadyo bago sumambahayang kabdyon lang o ilang nga brado ustin hailaya tawan ni badyo mo yan madaan sa yan ngay mo kingatan mo tinsarayaw royalop mo patuan badyo mo bago sawab na kura singkatan na kura nausalong mo pa ini pagdawa mamusalong pagdawa lawi marawang ko magdawa suway malanuin panamong mo bisan ko mo kunahan sa pagaton simbadyo mo malano bang nga biyani magdadawa malanuin panamong masya Allah si masahaya yamul sab ang payano niya masul magdawat ya tamak na simpanamong yung tawiya day sab tamak na simmama ang sa pamim tamungon ka tamak na simmama bang mukakausa mami klorin iwa isa brad uno na isa klorin na mukpilak ni mukakausan pagkasabi pamimo sika intaw ya magsisiga iwan sintaw amin mami panyap niya bang ya pagpimo sing klorin iwan sisika putsang pasika klorin na mo ng tamungon mo pasali pagdadawa mo pag-urod si mumang biyakato pagdadawa mo yan siya mo lanu-lanuan sa bumalop ko kita may mga kafin magdawin lalo simpala mong iba na American nila in kita isa pang kita nag-American yanong kita uno sin trip mamilikan kaw ang kari sa maluman na kita magkuot uno sabing kayo medarang ko lang kukot ay naman ko lang mga pilmilikan ba ilong ko ng pansong may tayo milikan kata milikan pansongin ilong kumakumi uno milikan itom saan milikan itom yaon plat pa ilong din kato labi na singkagikan simpison pati wang arab yan wang arab magkakada ko mapansong ilong katay na rab bangaw na rab kumilong buko ng piyula rab adapted yan adapted
Ay ko brado kira ko ay na ko masusa ko minilong tawa pasungod na sinallahu taala problema ka atin may style daw sab kita pa sariwang pagsamin galo min ilong kini betanga pikpik ba sa makajari mga general nga makahuntingan ko sa ini amo na ini bedi kasip sin chicks la ilaha illallah ay na ko brad magsuson si mga ilong muan masusadya ko nga ilong muri ko makanapas mang kamu ayan magdawa suway malamin panamong iba na yun ako magsusasindag bus mo anyan kayo man na magdawa matupdawa ako ni magdawa biar agbus mangya ako ini usog uy sa tagal ng panahon inamin mo rin natayma mo na brada ay nakuha masusa asal ba mo na hindi katurag busin Tuhan yung problema rin kasi kato apas na dyan pahansam katan may amo ba yung pagapasun sin chicks intaw bar iman bukun hansam yung pagaturon iman amin mga tao mag-amagatun si mga luparagusan sa bukun sa mga bar iman bali iman mga barimo imagaton si mga bihan bangin taw nagiman buko niya na naturon nabi ay nawang kauhansam pa nagakamapa ko biya kay Mike kinatawa Allahu Akbar no chuwa ni siya yung Mike yan ansam di na yun makatugi Mike subhanallah relax ko Mike ang bihan magdawa bukon kalagan subay kauhansam imahal ramin palamong mo malanong mausal mo ini wala kadarati ni balong Ibn Abbas ayaw mo sala amin ikapani pumataw iban mangdupang kau aw nang kewa namang dupang magdawa kasi mga siya yan tabi ang mga siya bueno pagtabi ang mga siya yan asal na naglando na mga siya mamawaturon kasi na si mga siya si Buday sa blong niya kama Islam day sab kita rin ako kako bangko lang nga riya lang nga siya lang nga oy kita ko lang nga siya si maplag lang nga lang nga Iran kato yan ini ko sa iban lang nga di lang kau sinong pasin mo makamot apa kaulong niya na into magsusod siya duara bang bukon bay usin baysan bangong kampung musimod pa siya tanto baysan taw yan aswa mangunin niya tila simod ba't kita walo niya brad makamot Allahu Akbar mutay tiyatali napagbuta mo mabuta na kau biasa nagtatala si mga siya iwan niya pa sa mga siya lang niya bang sila magdawa inilong ni Sir Europa sa lang niya kamarisab Tuhan day sa blangin niya akad Allah Ta'ala nalaong sa lang yung mga ahlusun na yan sila lang nga kafir yung pangatod kato ang kanaw mga kampong tanakasuduan do kay luwan uso sa paiga duara sana suwan mo magsusod unin simuon ka na musimod pa siya baro pa sabi niyo lang nga nangaji pa kita biyabayaran pa pagus lang ibang pachiksta yan saan na duara tuan basta un simod siya duay maksud bayusin iban baysan duara arihay nilaw nga ikaw magpangdubay ikaw manglaog biyasin mga pagpawa hadis bang sa pamain hadis daif at tawakan mawdu ay mo'y nangasahi ang kay maran sahi-sahi nilaw nga akad kaulong niya aw nabihan anong kay maran tabi ang mga jamaah long niya amo na inilang ngayon saraya o long niya aming pakurod 3 days 40 days amo na inilang ngayon saraya o inang si mga ambiya ang biyatin hinang namin ibo kung hinang ambiya hinang si mga tabiya yakaw jamaah kunik ba kayo mo yan inang si mga ambiya sawang kita maong papunan si pagdawa si mga ambiya ipangasuo aun ilmo biya kayo mo nagdadya sintong kang iwan sinang litarapat to kurikit kayo mo makuyag kami aun timatabang nagdadawa ha mga kaguran jamaah tablik sumagawaya ko jamaah tablik kalagyan ko manuntutil mo iwan humati bukun bang guru ay magnasihat di rumunguging tablig bang isap tablig ay magnasihat di rumunguging guru ang paimianing guru mga jamayan o isan ilmo basay siya matod ilmo way salo nga kapusan nilaan ya ka guru tumtumayan ko sintuan wa mautitum minal ilmi illa khalila way ako nagdilil mo kaniyo malaing kantito ya Muhammad ay may nang takabur kayo mo ang payamay style may sabing kaguruan tabi ang mga kaguruan mayroong kyugdan yung kyugdan may napagtawya ang yan problema yung kayo na kumistyle yung kalagan di magambuk pagdawa yung tablig iban singguro biyari
Yanin dagbus. Ingguro bang upama siya paghihinang ang factory. Ya ako tablig hauno kau kumahadi si Palman bang bukuring nga kaguran di label mo. Problema rin ka ito ay paghambok ta. Pati-pati mong mag-instrument jamawa isang kakita mo guro. Bang isang bagbiting guro isang kakita mo. Yan ay problema, kanya-kanya tumpukan. Sumagawa, so ay di maunin pagjangki, iwan di maunin pagtias-tias, iwang tungod pagdawa. Nabi si mga mama, kita ay mama magdawa. Nasabutan na kaunayat to. Bang mulangon magmamadukalansahan. Wait ako liyang nagmamay ko magmama. Sabutan nga nalugal, pagmama mo. Buta nga nalugal. Biyadim, brad, ay ko magmamalong masjid. Kalumyan ni masjid ang pagsusujuran. Ay ko magmamakin si masjid. Kalumyan ni si masjid. Banyan haylaya pagsambayangan sana. Kasujuran ni mama mo tuan. Kano yung biulahan ako si mama. Nagdadrive ako atas jeep. Iblan ako. Mabiyakit along kumanok bulahan. Mga jamak na rin, di Manila, ako na Marawi, ang jamatab ligara ako nagbisara. Law nga, Sheikh, dito lang ang kama Marawi, inig na muna pagmamayan lang niya, makasimbol, makalumising kauman. Tamo? So ay isang buwang nga mahinang ini. Siya na kuminang bamiyol, kuno baha. Umating kintatagad-tagaranta. Bang ko magmamado, abay ko, relax ka, ay, supa-supa mo, bisan isang tuno mo rin mama, wala problema. Advice singkatan dentist kami magchichikap di lang ikarayo yung mamayan kita ba tabi kita into magmama iwan sindi magmama kita inipon dragon biya masakit dungon pindahan ta vampires magdawa suway kau di magpangdupang magdawa suway kau malano lumalabi naman kumalupatuhan damikian atap siri sablong nga ikwan waqala Ibnu Jarih law Ibnu Jarih anata an Ibn Abbas anata ibang kan Ibn Abbas isab atap silila sinwa thiyabaka fatahir law niya fi kalamil Arab bang talong nga ikaon pa mga bisara sin Arab impagano lang nga wathiyabaka fatahir nakiyo thiyab amo nalong nga pagpalano simpanamu at inamu ni biwak tat first tafsir na kauna suway malano impanamunta most especially wang kita magsambahyang long isabi Thawri an rajulin deng hausog ang bukusog anata an Ibn Abbas saw na bukusog long niya deng hausog long niya wa anata iwan deng kanata iwan deng kan Ibn Abbas na sa fi hadhihi al-aya hambuk long niya ayat inilong niya suway na long kamaksuran long niya long ngay kuani mujahid long ngay mujahid long atap sin long ngay mujahid sintungod sinwa thiyabaka fatahid long niya nafsuka laysa thiyabah in kamaksura lang niya sinayatin insusihon mo lang niya bukon tamungon mo salong isirsiyo mo napsu mo yan ang isang kayo na magdawa check siya lang niya dabad siya sa Jakwa takita niya ako lang nga magnasihat ay magnasihat ng phone mo ang nang kayo na magdawain niya tabi aresa ba babadsyat na ako lang nga biyaon makamuadara ako lang nga badsyatong pura isab siya aro sino basahan samkaw ang sambihana pagubos intaw amin napsunin akaroon niya unyang masul nagdadawa mabasag na mamaya-maya ang kada insubol bang magdawa insubol suway mag-asawa magtibang makakaos sabay ta insubol bang nagdawa insubol mataw pitna mataw suy-suy rumatong mangikay mo sila lang nga magutbadya saan ibang magdasiyat sila lang galdalang insara kuda na nadya kita ang sambihan inapso mo iwan inapso mo suway ko makalayo rin ng mga kalaw ng bida bang so pamaun hadis beta kay mo sin rasul inyam bukon hinang niya suway mo layuan piling gwa hulab yung nagdadawahimin ang nasing kalaungan ibang pagyan graduate isip siya na kukuaula who are you Englishan pa kaw siya na kinagraduate isip guawula bang ko lang nga graduate guawula graduate isip guawula pila sa diyang kagurot pila sa diyang nagdadawahimin ang sinhinang ini may talong nga
nga kita ko imahilo kasi ami magdurungog. Law si magdurog ba talong yung mga guri magsulot, inyaw lang nga jaring maulod, inyaw lang nga werong jaring maulod. Pagos lang yung kamatorang guru lang nga nagmumusbil, papaliw lang yung abuko-buko lang yung panamong. Inkay ba na lang nga jaring lang yung biyayin, may tayo lang rin magsulot. Biyayan, makaulong kasi amin tao magdurungog. Ang kanaya ko magdurungog, dungo ka marayaw, dungdungi maraw, indunguhan mo. May talong nga suway sa Saudi pagkarunguan yung dunguhon ta. Sa wablong nga yung Saudi long nga amoy nilang yung diri masing kitab Muhammad bin Abdul Wahab along nga Wahabi salong nga malarak sinakama uno yan Shia pila sa dyan yung ko na khutba di ako niya nipit na rin yung kutuod di ako makasambong sab jamaray sa bako in Wahabi long nga malarak long nga akama uno yan Shia di ako kan Shia tuwanin Wahabi pila sa dyan tabi ha nagdadawa sa wala na susin napso rin niya agad wayro sa nang mga kaguruan di nila kaya ngatan sara ini ami magpaliw rin nga buko-buko iwan si maghinang sinhinang ini kaya ngatan nila saan salong nga bangte nila nga langgalon way na rumungog kato kung yan eleksyon nato mo eleksyon malawain tao mo yan yung problema kato makaulong kasi kami magdurungog mararasin ikaw hampay na mo sa kandalil dungog ko walong mikwa na tubiyay ni nabiyaya usuway ko sa mahayat pagpahuwasin mga tungod bida so pita nabiyaong tuwan bangko nagpahuwasin bida di kamo ni mga tao yan isumbong ko tuwan paparinta pila si dyan nagapin saya ko tayo mangud ko ang Islam dungo kay nayat sintuhan warabbaka fakabbir ya Muhammad bangkaw magdawa ay mulagway siyukatan ay kumuka malain kan Allah suway tuwan ni malagwa pangatang ko magdawa ay mo haturain tao katambi sang pauning kawasawang ko nagdawat tuwan ni naturalong sinallahu ta'ala palagwen tuwan na pangatang mo ya Muhammad kita mo yung nabiway sang pinibang isindiawan Yaong ka, tumahali kita. Sumbong kita lang nga tuwa na parinta. Kampong mo pa, mismo bangsa mo pa manumbong. Bangsa mo pa mamuy nga kayo mo. Kanay sin kayo na mayad na. Wala binabiyak kami na mayad tod kami magpagawa. Sabi ako na mo na ba? Abdullah. Suway mo susyunin inapso mo lang mujahid. Sa abang nasusin na inapso mo, sampul na pagdawa mo. Bang nilatuan mga ka rin sa inapso mo, di mo ramamintin, biasin masamay ta, biasin pagkitabulan na kauna. Pila sadya, inwala di mo nagkitabulan, bukon salong niya magkitalong niya, matalong niya, salong niya atay. Una ni matamuan, kahangin atay mo, nagdaregiwan si mata sin kahang diyan ni wanatay, mga imian kawatay magkitabulan, pila sadya na ilwala na kauna. Nagdadawa yan. Ini problema, suway mo susyunin napso mo. Tawang ko mong kapwa mo jahit, bukong badyo mo susyo mo napso. Basi mga unang kay manan napso, impanayin pamahamten ni napso, ta mga napso amin sumuk siya pababae pasawa tayawan bukon brad. Sambil napso mo pa mga amin hinang kalaungan. Suway mo susyihon. Amo niyan. Iban lang ni mujahid, amaluka fa asli iban sinhinang mulong niya para yawa. Biadin ay kolong niya tumagad pitnaw sin tao. Sa asalin tao magdadawa datungan na japit na. Bisa ni sabihin na bit Umar lang niya Aisha lang niya nagjina lang niya sinusog. Umar biya nakita nung masulot pitnan nakitaan sa mga yan parandas yan. Don't mind this. Ay, kung magpigil si mga kurip in English ko, Abdullah, chika magitang runga. Kaya tamo kita ini ba? Magtumtum pa kita sing kalima sin English ba? Oo niyan. Maunisap kita pa kaulit katada. Kalau maus tanadlaw ini. Ay, dumti diaw, dumti adlaw. Nalawang ako. Lawangi katada. Impagano na nga wasiyaba ka patahira tapsilan niya. Tahirha minal maasi. Susihon mo long niya inhinang mo rin ngayon ng masyat. Basim biadin. Bangkaw subul mata
matagi ko mag-text, matagi ko mag-call center, harom nagdadawa kaw kukuy. Wala yan na susimasyat pa saan, Brad. Bisan sa tagaso, lagi hinangda, matod pagkugdanan. Ito ay sa problema, text-text yan, ha? Bisan isap kayo, paka-text na kami. Wala isap siya ini, nakita dyan to yung baran niya rin. Paka-text isap kami. Sa pasawa na mo, kung sa paruwain. Tagasawa kami ini. Ang bukda, kulang pa. Kung may pangarap doon, ay mag-usus. At ano, may kapadji, ha? Sari, wambok nga jawa ikaw. Sabi niyalan sa mambuk na sani nasawa. Mayta. Banyan duway nasawa na kung saan hansam real. Sa naghansam-hansam. Dino pagkarunguan, iman sa ning keman, bisan sa inyo lang ni ragbus, duway nasawa. Ay! Biyansan, ha? Sa awang nga ng buko, isa nimyan. Buk duway nasawa kulong mo. Sa buko niya, ito mga exhibition na jawa. Buko na ito mga kuwan. Buko na ito asaray na ito. Ikaw magkuwalong mo sab, maray buko na saray mag-asawa royang, asara sa amburad. Hakakausan mo. Wang di dayaw na, bisan ni ng buko, bisan ni pamimusan niya wasaw mo, mayroon. Umasawa pa ko ruwa. Amunya tua kauli iqatada hati na susyo mo rin ngayon mo maksiat murah-murahan mga tay mangut pa kama Islam pagbarakat tuling kaboy sing kita niyo biarag bus waktu na sumtumon sing kita niyo yung pagdawa bukon siya ula-ula salta bang kita magdawa suway kita mahal ring ha mga inang pitna luwalabi na yung kasubulan bang magdawa dami ka ning takasa waraway sab amuraman yung pitna magdatong katon mo yung mga kawabayhan kaya nga tamuwang kau biya guro bisan ko biya bagbagusog katupakan ang sambihan kada in ilmo magpakahan sa mga tay mangud may ito sabi kumakayam dan sheikh may ita tuwabin ilmo bangyang bisan pa rin dagbus mo atun sa mong kayo katalisin chicks bang ko nagbumuhadara sabay ta ilmo sa yung problema resip ka tuwang taka ilmo na bisan mangyusog mapil da hansam ay nakobrad mapil sa ayari na dyan pagdawa mo magdawa tumtumon sing kita niyo suwayin tablik iba singguro maghambuok dami kanin tao nag-iibadat suwayin darani pagdungog na si muhadara pagdungog na si nasihat hasupaya sumungin pag-iman niya ibang pag-ibadat sa patuhan sa mga tayo mahunit magtuadtong kinadya kita alom kita kawam lang mo syek malas na wapo hidayatan ando iyang kausin rasul kung aliman aw natud akabuhi mo si mainang kawalim aw mutaalliman bang di mo kakaw sa mga ng alim bisan na kuman murid aw mustamian bang di mo pakakaw sa murid bisan na kuman tuan amoy mang dungog-dungog yari pas magrib yari ang asanta balbara hamas di dini jakpat na sa kamuan jakpat na kamu pas magrib aun ilmu madawhat nyo sa padparisab gumawa ka wayron da makawa mo maropay sa bindi kawalawom sabin taw ti matagad waktu pa waktu lang si Rasul bibi lang siya nagibadat kita mo na Allahu Akbar pag-umusam pa ilmu sumud kay mo inshallah sumura-murahan mga tema at kama Islam kalu-kalu balik at matapik natin tungod amuin pagpaliusin buko-buko inshallah matapik tat masabot tagatanin hadis hasupaya isab in mga wala nakarungog makarungog siya kalu-kalu makaresearch da ko inshallah salta ikapasampay ta kanin tungod ini bisan biadiin asupaya pagibarat sing kita nu katan sampul na salta moy kita nu padarat sin Allah subhanahu wa taala matay manatu in ulung iwang kampunan inshallah subhanaka bihamdik nasyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahirabbil alamin